Simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Iso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo na way yung lahat. At sumain Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo po ay tinipon ng ating Nuestro Padre Jesus Nazareno, bilang kaanib ng tinipo niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang kaya isinasaamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manal Ama naming makapangyarihan, kalugdan mo ang aming mga kahilingan at tulungan mo ang mga nasa kagipitan upang magkaroon ng lakas ng loob na hindi masadlak sa mga lumipas kapag nasa piling ng iyong darating na anak sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sa araw na iyon, sa lahi ni Hese, ay lilitaw ang isang hari tulad ng supling mula sa isang tuod. Mananahan sa kanya ang espiritu ng poon. Bibigyan siya ng katalinuhan at pagkaunawa, ng kaalaman at kapangyarihan at takot sa Panginoon. Kagalakan niya ang tumalima sa poon. Hindi siya hahatol ayon sa nakikita o batay sa narini sa iba. Bibigyan niya ng katarungan ang mga dukha. Ipagtatanggol ang karapatan ng mga kawawa. Ang salita niya ay parang tungkod na ipapalo sa malulupit. Ang hatol niya ay kamatayan sama sa masasama. Katarungan at katapatan ang paiiralin niya sa kanyang pamamahala. Maninirahan ang asong gubat, sa piling ng kordero. Matutulog ang leopardo sa tabi ng batang kambing. Magsasama ang duya at ang batang leon, at ang mag-aalaga sa kanilay batang paslit. Ang baka at ang oso, samang mangingingain, ang mga anak nila'y magkakatabing matutulog. Kakain ng damo ang leon na animoy toro. Maglalaro ang batang pasususuhin sa tabi ng lungga ng ahas. Hindi maaano ang bata kahit laruin ang ulupong. Walang mananakit o mamiminsala sa, sa, sa nasasaklaw ng banal na bundo. Sapagkat kung paanong puno ng tubig ang karagatan, lalaganap sa buong lupain ang pagkakakilala sa Panginoon. Sa araw na yon, isisilang ang hari mula sa lahi ni Hesed, ang magiging palantandaan para sa mga bansa. Ang mga bayay tutungo sa banal na lusod upang parangalan siya at magiging maningning ang kanyang luklukan. Ang anang Diyos. Salamat sa Diyos. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Turuan mo, yaong haring humatol ng katwiran, sa taglay mong karunungan o Diyos siya'y bahaginan, upang siya'y maging tapat mamahala sa iyong bayan, at pati sa mahihirap, maging tapat siyang tunay. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Yaong buhay na matwid sa kanyang kapanahunan, madama ng bansa niya at umunlad habang buhay. Yaong kanyang kaharian ay palawak ng palawak mula sa ilog Euphrates sa daigdig ay kakalat. Mabubuhay isang marangal at sasagana kailanman. Kanya namang ililigtas ang sino mang tumatawag, lalo yung nalimot na mga taong mahihirap. <coughs> mga tao ay siya'y lubhang nahahabag sa kanila tumutulong upang sila ay maligtas. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Nawa, yaong kanyang ngalan ay huwag malimutan. Manatili laging bantog na katulad nitong araw. Nawa siya ay purihin ng lahat ng mga bansa. At sa Diyos silang lahat dumadalangin. Hari nawa, pagpalaing kaming lahat tulad niyang pinagpala. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Magsitayo na po ang lahat. Hallelujah. noon ay darating Bibigyan niya ng paningin mga bulag na gagaling Ale inyo ang Panginoon at sumaiyo. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Tayo, Panginoon. Nang oras ding iyon, si Jesus ay napuspos ng galak ng Espiritu Santo at sinabi niya, "Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo sa marurunong at pantas ang mga bagay na ito at inihayag mo sa mga taong ang kaluobay tulad ng sabata bata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo, ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakakilala sa anak kundi ang Ama at walang nakakakilala sa Ama kundi ang anak at iyong marapating pagpahayagan ng anak. Pumarap si Jesus sa mga alagad. Sinabi na hindi naririnig ng iba. Mapalad kayo sapagkat nakita ninyo ang inyong nakikita ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga hari, ang nagnasang makakita ng inyong nakikita, ngunit hindi nila nakita. Hinangad din nilang mapakinggan ang inyong naririnig, ngunit hindi nila napakinggan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming mapayapang umaga din po sa inyong lahat purihin at dakilain natin ang ating Panginoon ang mahal na Poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilika Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Ang Adviento po ay panahon ng paghahanda para sa pagdating ni Jesus Nazareno ang pagdating po ni Jesus Nazareno ay ang pagdating din ng inaasam nating tunay na katarungan at kapayapaan sa mundo. Narinig natin sa unang pagbasa ang propesya ni Propeta Isaías tungkol sa isang sangang magmumula sa puno ni Jesse at itoy mapupuspos ng Espiritu Santo at pagmasdan po ninyo ang kaniyang katarungan ay ikalulugod ng mga mahihirap at ng mga tapat sa ating Panginoon at ang tinutukoy dito sa propesya ni propeta Isaias ay walang iba kung hindi ang ating mahal na poong Jesus Nazareno na sa atin ay magdadala ng tunay na katarungan at tunay na kapayapaan. Kaya nga po kapansin-pansin ang tog ating salmo responsoryo. Mabubuhay siyang marangal o makatarungan at sasagana kailanman. Sinasaad dito na kung tayo ay mabubuhay ng matuwid, marangal at puno ng katarungan, ang buhay natin pagpapalain at bibiyayaan lagi ng ating Panginoon. At narinig din po natin sa ating Ibanghelyo ang panalangin ng pasasalamat ni Jesus Nazareno sa ating Diyos Ama. Ito ang kaniyang gawain na siyang nagpapalakas sa kaniyang mga pangangaral at gawaing pagmimisyon. Nagpapasalamat lagi si Jesus Nazareno dahil ang mga misteryo ng paghahari ng Diyos ay ibinunya mga mabababang loob na katulad ng mga bata at inilihim sa mga marurunong. Nagpapasalamat din si Jesus Nazareno dahil sa kabutihan at kagandahang-loob ng ating Panginoon. At habang tayo po ay naghahanda sa pagdating ng ating Panginoong Hesus Kristo, inaanyayahan po tayong lahat na magkaroon din ng pusong marunong magpasalamat. Ang pasasalamat po ay isang mabisang paraan ng ating pagtanaw ng utang na loob sa lahat ng kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Ang isang diboto marunong magpasalamat dahil nangangahulugan ito na kinik Diyos bilang bukal ng lahat ng uri ng biyaya at pagpapala. Ang isang deboto, marunong magpasalamat, ibig sabihin nakahanda lagi ang kaniyang puso upang tumanggap ng mga pagpapala mula sa Diyos. Ang isang deboto, marunong magpasalamat dahil nangangahulugan na mahalaga ang Diyos sa kanyang buhay. Mga kapatid kay Kristo, naway sa araw-araw, sa bawat nating pagising at sa bawat nating paghinga, imbis na pagreklamo ang mamutawi sa ating mga bibig, bakit hindi natin ito palitan ng isang umapaw na walang hanggang. Pasasalamat. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, inihayag ng Ama ang kanyang hiwaga ng kaharian sa mga maliliit. Manalangin tayo sa ating Diyos na nagpapahayag ng pag-ibig sa mga maliliit at mahihina. Ilapit natin ng may pagtitiwala sa mapagmahal na pagkalinga ng ating Ama sa Langit ang lahat ng ating mga pangangailangan. Sa bawat panalangin, ang ating Panginoon, Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ang mga naglilingkod sa simbahan, bila mga obispo, pare, at laikong tagapaglingkod, naway magpahayag ng kagandahang loob at pag-ibig sa Diyos, lalo na sa mga dukha, manalangin tayo. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ang mga pinuno ng pamahalaan, naway higit na pagtunan ng pansin ang mga pangangailangan ng mga pinakabang mamamayan, manalangin tayo. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ang mga bata, naway makilala ang Diyos sa pamagitan ng ating mga pagtuturo at halimbawa manalangin tayo. Ama ng mga dukha, tinggin mo kami. Ang mga may sakit, naway no makatagpo ng ginhawa at kagalingan sa pag-aaruga at pag-aalala ng mga sa kanila, manalangin tayo. Ama ng mga dukha, tinggin mo kami. Ang mga namayapa na ay makaranas daw ah, ng walang katapusang kaligayahan sa kaharian ng Diyos manalangin tayo ama ng mga dukha tingin mo kami ama naming nasa langit ipinangako ng iyong anak na pagiginhawahin kami kapag nahihirapan kami sa aming pasanin loobin mong lagi kaming makasunod sa kaniyang pag-akay at palakasin kami upang maging mga kasangkapan ng kaniyang kapayapaan. Hiniling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Panginoon, aming hando, ang tinapay at alak alay ng bayang umaasa sa pagdating mo gayon din aming hinahanda ang aming ang aming puso Upang di tуй ka sa pagdating mo. Bag yun na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghaahain sa iyong makamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang aming mga panalangin at alay sa anumang kakulangan ng aming abang nakayanan, naway ang pag-ibig mo, ang magbigay kapanuan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Siya ay isinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi niya ikinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya naging hindi na iba sa amin upang maitampok niya kami sa iyong piling. Sa kaniyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya Puspusang magniningning at ang pangako niyang kapanapanabik ay inaasahan naming lubos na makakamit. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisi-awit ng papuri sa iyo, nang walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. ririto sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilud po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yeso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang-loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinagtihati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gay Matapos ang hapunan, hinawa niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na pang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Nagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan na tugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay ng may pag-asang si buhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhing Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose kay isa ng mga apostol ni San Juan Bautista, San Lorenzo Ruiz de Manila at San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus, na Panginoon natin na Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit langit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling nami na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumairin. Mag-ayaw ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhud po ang lahat. Mga kapatid kay Kristo at mga katiboto, narito ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Lumapit po tayo sa Kanya at magbalik loob. Siya ang Kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayahan. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa ako ng katawan at tugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Salak sa Panginoon, di mo nakikita. Si Jesus na po nati. po ay inaanyayahan lalo ng mga may sakit o may karamdaman. Mass and service sa darating na December 7, Huwebes sa ganap na ika ng gabi. Makiisa po tayo. Available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024. Maari kayong magtungo sa finance office. Ang oras ng finance office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang Webes at Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, kapag biyernes at linggo, alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Meron po tayong mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard Entrance at Cardinal Sin Building. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus na sa... Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo, ama naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa iyong banal na salo-salo, ay turuan mong kumilala sa layunin ng iyong mga nilikhang bagay na dapat naming gamitin upang kami ay sumapit sa iyong piling sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon at sumain rin pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob. Na Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesús, naceron <coughs> sin asambar. O Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús nazareno di mal mi Nuestro Padre Jesús nazareno ni nun Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal mal kanami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, ni nulo al kanami.